Sir, let me read to you. Meron din pong statement si Vice President LENI. She said, ano ba ang kinatatakutan ninyo? Meron ba, sir? Ang tinatakutan namin, na pababa ka na pababa, hanggang pababa. LENI, look, LENI, hindi ako pro-Alan, hindi ako, wag ka tumabok ng presidente, wala ka talagang alam. Wala ka talagang, ayoko na sabihin, dalawang beses sa kumuha ng bar, pero wala ka talagang alam. What's next Remember, now? I said that the police can accept gifts. Of course, sabi ko. So long as it is out of gratitude in small tokens. Tapos, dalawa kang senador in Niger. Akala mo automatic, that is immoral, that is illegal, that is unconstitutional. Sabi ko, hoy gaga, I was using the words of the law itself, the anti-graft and corrupt practices. Abogada ka, hindi mo alam, tapos magpresidente ka. Tapos magsabi ka lang ng relying on your being a lawyer, patay. Pareha kaya, it will be a classic. Last on this Wag kang topic, tumanggap sir. po ng kono. Kaya, maghanap kayo ng iba niyan. Ilagay niyo, disgrasya yan. Remember, kayo ang nag-office nito. I kept my silence all along. Kasi puro kayo mga wise, you think that your words coming out of your mouth are words of wisdom. Wala man tayo ng meron sila, meron tayo ng wala sila, at kayo lahat yon. Hindi na po ako politiko, hindi na po ako tumakbo, wala akong kandidato. Sinasabi ko lang sa inyo, disgrasya kayo pag si LENI ang subukan ninyo. Saan ka makakita dito to fight drugs? Magpunta pa doon sa padalhin pa yung Human Rights Commission. The Human Rights Commission ni-repudiate ko. I rebuke them. As a matter of fact, sabi ko, you cannot have jurisdiction over my person, not in a million years. Sige kayo accuse noon bago akong presidente. Everybody, human rights. Puro bubo yung mga putang inang yan. Walang yung alam. Bakit kaya sila, sir, daw natatakot sa inyo? Ewan ko.